Kuya, hi! Kuya Justin! Hi! Baka mahulog ka dyan. Ang ganda. Nandito kami ngayon sa bagong diversion. May ilog dito. Sa puro basuran. Hi! Good morning! So, nandito kami sa bagong diversion sa Lucban. Mahayhay diversion. Makikita nyo, ayan. Sama ko si Kuya, yung eldest ko. Ay, ang dami ditong patchay, Kuya, oh. Dito pala yung mga patchay. Hindi na ako nakapaglakad dito, guys. So, maganda pala maglakad-lakad dito sa bagong highway. Kasi hindi pa siya masyadong dinadaanan. Kuya, pwede tayo dito sa kalsada. Wala namang masyadong wala namang masyadong sasakyan. Dito ka maglakad. Sige, lakad. Jogging ka na. So, babalik na kami. Biglang kumulimlim. Tingnan nyo naman. Uulan. So, kailangan na namin umuwi. Saglit lang kami. Mag-hi ka nga, Kuya. Uuwi na tayo agad. Uulan eh. Nasaan ka ba? Hindi kita kita. Ito po ay mapapalagay sa aking YouTube. May YouTube po ako. Magkano po yan? 10 pesos lang isang pan. Pag hapon pala makabalik. Oo, sa hapon. Mas masaya ko dito sa hapon. Marami po. So, ayan. Bago kami umuwi, meron ditong nagtitinda. So, bumili muna kami ng pagkain for our breakfast na din.
So, bibili kami ng pansit bihon. Pansit Lucban sana kaso wala eh. Pansit bihon lang yung available. So, guys, ganito humabhab. Hindi siya pansit Lucban. Pansit bihon siya. Ano to? May suka. Ganito po talaga sa Lucban. Binabalot lang siya sa dahon. Tapos may jar yun. Tsaka bawal dito ang plastic. Kung bibili ka ng ulam, meron silang container. So, reusable siya. Bawal dito yung disposable lang na plastic. Or, magdala ka ng sarili mong container kung ayaw mo magpabalot, kagaya nito. Ewan ko lang kung ginagawa to sa ibang lugar, yung hab-hab. Parang dito lang sa amin sa Lucban. Maubos na siya. Ang dami nga, sa 10 pesos. Parang lang kasi hindi kami nagtagal. Biglang umambon. So, papakita ko sana sa inyo kung paano ako mag-exercise. Next time, balik tayo. So, today is Monday. Kaya naisama ko yung eldest ko kasi wala na silang pasok sa online class. Meron silang 1 week na mental health break. So, sa March 8 na ulit yung pasok nila. Ulam. That's it. Ubus na siya. So, ito, sige. Side natin siya. Then, pakita ko sa inyo. Na walang-wala na siyang bihon sa dahon. So, ito na siya, guys. Diba? Simot sarap. So, that's all for today, guys. Thank you for watching my vlog for today. I hope may natutunan kayo kung paano humabhab.
Hindi nga lang siya yung pansit Lucban na specialty product ng Lucban, Quezon. Next time, pakita ko sa inyo. Hab-hab ng pansit Lucban. Ito, pansit bihon siya. Sa halagang 10 pesos. 10 pesos. Please, don't forget to hit like, share, and subscribe. And hit the notification bell too para updated kayo sa mga bago kong uploads. Once again, this is Femina Rochelle. Bye! I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah,